Yan mga ka-smart, so grabe. Nakita nyo, yung nakakapturean pati yung mga alikabok ito sa cellphone ko kasi nilagyan ko ng flashlight para makita nyo. Pero actually, kung walang flashlight yan, sobrang dilim. Yan o, nakukuha pati yung mga alikabok dun sa cellphone. Grabe, lakas ng hangin. Yan yung mga alam nyo, yan yung mga naglalaglagan yan, alikabok po yan. Yan yung mga gumagalaw-galaw dyan sa gilid ng salamin ko, salamin ng cellphone ko, ayan. Ayan, nakikita nyo, grabe, di ba? Kung sa Pilipinas umuulan po ng tubig o yung ulan, sinasabi nga dito, alikabok po talaga. Grabe, ayan, wala kang makikitang mga bituin. O hindi mo makita yung buwan. Hi mga ka-smorgs! Smorgasbord Pinay po ito. Smorgasbord Pinay po ito. Magpa-vlog lang tayo, saglit lang. Kasi sobrang, hindi ako nagbibiro, sobrang grabe na sandstorm ngayon. Alam nyo, kahit nasa loob ako ng bahay, dito naglalaba kasi ako sa taas, tapos bumaba ako para mag-wifi, kasi may libreng wifi dito. Dito to sa ating tuluyan namin. Tituluyan ng amo ko dito sa Saprat. Doon yung palagi namin titirhan doon sa labas nitong bahay ni amo. Pero dito pa rin yung sa compound. Grabe, kahit dito sa loob mararamdaman, maaamoy mo talaga yung amoy nung sobrang alikabok. Grabe, hindi ka tawag dito, grabe yung amoy. Parang sumusuot hanggang ilalim ng ilong mo. Ayun, alam mo ba? Ewan ko dun sa mga hindi nakaka-experience ng sandstorm, pero gusto kong ibigyan kayo ng idea kung paano mag-sandstorm dito sa Saudi Arabia. Po tayo sa labas para makita natin. Pakita ko sa inyo sa ating ilaw. Tayo sa kusina. Narinig nyo ng ingay. Ready tayo ng mask. Medyo kalmado pa. Oops, narinig nyo yun? Pakita ko sa inyo. Ang ganyan guys, so kita nyo ba? For the sake ng vlogging, actually malikabok yan guys. Kita nyo itsura. Kasi hindi ko kayang tumingin sa ano. Ayan o. Kung nakikita nyo, ayan, makulimlim yung gabi, tapos wala kang makikitang ni isang bituin or hangin, diba? Ibibrave ko yung sandstorm para nakakatakot kasi ayan, nakita nyo yung mga halaman. Nakikita nyo ba na nagsisigalawan? Lapit tayo ng bahagya. Ayun o. Sakit lang tayo kasi hindi natin matatagalan yung hindi, ewan ko kung nakikita ninyo guys. Ayan, ang dilim. Lalapit tayo dito sa may mga halaman pag gumalaw. Ayan, medyo gumagalaw-galaw siya. Tahimik pa siya ngayon. Pero actually talagang tingnan nyo, ang dilim mo. Diba? Wala kang makitang bituin. Ayan, nakikita nyo. Yan. Yan yung unti-unti na nagkakaroon ng likabok. Pero actually talagang parang zero visibility talaga yung hindi ka pwedeng lumabas ng ganito. Kung gusto mong magbiyahe, mas maigi. Stay at home na lang kayo mga ka-smorgs. Kung dito kayo sa Saudi Arabia or sa Middle East kapag may gantong pasok na tayo kasi masakit sa mata. Hindi ko kaya yung alikabok. Sarado natin to mga ka-smorgs. Uy. Yan, dito tayo sa kusina. Ayan. I-relax muna. Ganyan po talaga pa nagkakaroon ng sandstorm dito. Short lang siguro itong vlog na
Kasi papakita ko sa inyo yung news na nakatunayan na nagsa-sandstorm dito. News na nakita ko kanina lang 8 minutes ago sa Saudi Bus. Credits to Saudi Bus from picture by Abdul Latif Alhamdan. Ayan. Kita nyo dyan guys, mga customer, tingnan nyo. Parang zero visibility. Tapos andyan yung news ayan. Talagang merong sandstorm. Grabeng sandstorm. Diba? Yan guys, so pinakita dyan, yan. Merong Saudi Bus ask, credit sa Saudi Bus. Tinatanong kung nakapag-experience kayo ng mild, moderate, or heavy sandstorm. Tapos, yan, actually sa hapon pa siya nagkaroon ng sandstorm. Until now, gabi, grabe pa rin yan. Super, grabe talaga yung sandstorm ngayon. Yan, diba? Ang grabing alikabok. Ayan, para na siyang, alam nyo, sobrang dilim na naging pulang-pula dahil sa sobrang alikabok. Ayan. So, credits to Saudi Bus, mga kasmorgs. Ayan. Actually, hindi lang dito yun sa Saudi Arabia. Hindi. I think sa ibang parts na sabay-sabay sila nagsa-sandstorm. At grabe ngayon yung sandstorm ngayon. Naririnig nyo ba yun? Diba? Ayun ko nakaka-capture sa audio yung kalakalabog. Yan po yun kasi malakas nga po yung hangin. Yung sa Pilipinas, ay, yun, bismillah. Grabe yung amoy. Alam niyo yung, kung sa Pilipinas, bumabagyo ng yung ulan, ganyan, dito, alikabok talaga yung bawal po ito sa mga may asthma, may mga problem sa puso, mahirap huminga, mayroong sa paghinga, mga lungs disorder yan, mahirap po. Kailangan po stay away po tayo sa mga ganitong klase na tawag dito national disaster. I think national disaster din ang tawag dito kasi nga diba sandstorm. At hindi lang basta sandstorm, grabing sandstorm po ngayon. Ngayon po ay Friday. Yan. Pakita ko na lang yung date dyan kung anong araw ngayon. Ngayon March 2021 kung anong araw mismo. Friday ko ano yung pecha yan. So, pasok na tayo mga kasmorg. Medyo, ayan, hindi ko kaya yung alikabok. Balik na tayo. Kahit sa loob ng bahay, kailangan tayo mag-mask to protect ourselves para sa sobrang alikabok mga kasmorg. So, yun lang. So, yun lang muna mga kasmorgs. Binigyan ko yung kaunting insight kung paano sandstorm dito sa Saudi Arabia. Puputulin ko na lang po ito. Maraming salamat po. Yung mga mostly dito yung sa Riyadh, saka sa ibang parts na rin ng Saudi Arabia or Middle East nagkakaroon ng sandstorm. Ayun lang. Maraming salamat. God bless everyone. Keep safe everyone. Dito sa mga Middle East, mag-ingat po tayo pag meron pong sandstorm, dyan lang po tayo sa loob ng bahay. Yun lang po. Bye-bye. Salamat po sa panonood sa aking channel. God bless everyone. Maraming salamat po. Syukran katir.